Welcome back to my channel, and for today's video, medyo delayed na to, no? Pero anyway, January pa rin. Ang mga babanggitin ko dito ay yung mga products na binili ko and tinry ko nung 2017. Today, I will be sharing you guys my most favorite items of 2017. Start muna tayo sa primer. Ang aking favorite for this year ay itong Quick FX na No Shine Mattifying Primer. Para sa akin, sobrang sulit nito kasi unang-una 99 pesos and sobrang dali niyang ilagay sa makeup kit kasi para lang siyang pouch. Ang nakakainis lang, nawawala palagi yung takip niya. Ang dami ko ng tutorial na ginamitan nito, especially yung mga outdoor na tutorial ko. Pero kasi sobrang handy niya, ang mura niya, and madali siyang mahanap kasi sa Watsons lang mabibili mo na siya. Nakakawala na siya ng shine, tapos pore filling pa siya. Ganun. Next ay for my foundation. Mayroon akong dalawa. First, ang NYX Total Control Drops. Ang long-lasting niya nga sa face. Tapos, buildable siya, no? Like, mga 1 to 2 drops sa isang side ng face. Sheer to medium coverage. Pero pag ginamihan natin, na-full coverage siya. And then, next ay itong Infallible Total Cover from Loreal. Full coverage foundation siya. And ito yung mga tipong foundation na makaka-cover ng mga tattoo. And ito kasi, ito pa lang, ilagay mo lang siya sa face, magda-dry down na siya, parang kahit di mo na siya iset. But we're not that kind of girl, you know? Magsaset pa rin tayo kasi nasa Pilipinas tayo. Anyway, tried and tested na rin to kasi ginamit ko naman to nung Next Up. Doon kasi sa Next Up, as in whole day may event, and hindi ako pinapalyan nitong L'Oreal Total Cover na Infallible. Available lang to sa Lazada, wala to sa mga, alam ko wala to sa L'Oreal counters. Next time for my concealer, again, Infallible Total Cover na concealer. Kasi, ang mura lang niya, 600 pesos. And, ang ganda ng coverage, konting-konti lang, sobrang matatakpan niya na yung mga chismis natin sa buhay. And, ang dami niya ng shades. Kung gusto nyo ng separate review of the Infallible Total Cover line, mayroon akong video dedicated for that, yung 24-hour foundation routine. Next, for the brows, meron ako again dalawa. Colourette Professional. Sobrang love ko ang mga angled na brow pens kasi naniniwala ako na itong mga brands to ang may malasakit sa mga gumagamit ng brow pens dahil ito yung pinakamadaling gamitin, lalo na kung beginner. Ang pigmented nitong pens na to, like, konting glide mo pa lang, tapos i-blend mo, parang okay na siya. Again, meron siyang spoolie. Ang mura lang niya, parang 299 pesos. Next ay ito naman yung Gigi Hadid na brow pencil. Wala tong spoolie sa end ng pen, pero ang gusto ko dito kasi sobrang hindi ko na kailangan ng brow gel para lang mag-stay in place yung hair ko. Sobrang nabibilib ako doon na waxy siya pero blendable and pigmented. Kasi usually, it's just gonna be waxy, ganon, pero walang pigment kasi nga ang dami niyang wax. Pero ito, ang ganda niya kasi nga waxy, tapos so na-stay in place na ang hair and then pigmented pa. So, sobrang very good. Good job, Julia did. Next! Ang ating mascaras. And meron tayong dalawa, again, from the department of Maybelline. Again, the GG mascara kasi I just love this just for the sake of the fiber mascara na ang ganda talaga niya sa bottom lashes. As in, para ko nag-falsies sa ilalim ng lashes ko. Next ay ang Lash Sensational. Gusto ko naman tong Lash Sensational kasi una, ang hirap niyang banggitin. Charot. Pero kasi, ayan, itong Lash Sensational, kahit i-layer ko siya sa lashes ko, especially sa top lashes, hindi siya nagiging clump. Next ay ang ating lip products. Sobrang dami kong favorite na lip products. This year was my year of tints. Doon ko na talagang natutunan na ang buhay ko ay pwede nang mabuhay ng lip and cheek tint lamang. Huwag na nating pahabaan to. My favorite tint of the year is the Colourette Colourtints. Ayan, na sobrang saya ko, na sobrang love na love ko siya. Kinuha ko lahat ng shades na meron ako. Ayan. Sobrang favorite ko talaga yung Colourtints, guys. Unang-una, hindi ako nang GGG sa inyo kasi alam nyo na Colourette click ako na ambassador ako ng brand. Pero,
maniwala kayo sa akin kapag sinabi kong maganda siya. Kasi, mahalata niyo naman yun. Dahil pa ulit ko siyang ginagamit sa videos ko. Kaya ako gusto yung color tints kasi number 1, sobrang easy niyang i-blend. Nadadala kasi ako sa tints before. Pag yung mga water tints yung ginagamit ko, kapag nag-dot ako dito, talaga, sabi ko sa'yo, para akong nagkaroon ng pulutong bigla. Kasi hindi ko na siya nabe-blend. As in, magsistay na siya dyan ng buong day. So, nakakabwisit, diba? Yun yung sobrang hit ko sa tints before. Kaya hindi ako masyadong, hindi kami friends ng tints. Pero, nung lumabas yung color tints, and una, sobrang skeptic ako kasi nga, oil-based siya. Parang feeling ko, oh my God, it's gonna clog my pores. Ganang level. Pero hindi naman talaga. Kasi actually, moisturizing pa siya sa face. Pigmented niya, tapos sobrang blendable. Kahit i-stay mo siya ng ilang up to 5 seconds pa nga or more sa face, hindi siya magli-leave kasi oil-based siya, so madali siyang i-blend. Hindi kasi lahat ng formulas nila same. Ito yung first 3 na nilaunch nila. Itong formulas nila na to, hindi siya same sa bagong batch na meron sila kasi ito parang sheer. Pero when they launch na yung bagong formulas nila, like sa batch na to, ayan, ito na yung sobrang girl, para na siyang, papunta na siya sa liquid lipstick. Ganon kaganda yung coverage niya, pero sobrang thin ng, ng feeling sa lips. Pero ang coverage niya, liquid lipstick na, and it dries down matte. So, sobrang, oh, yes, girl. My favorite shade in this color tint, itong Thalia, kasi ang lakas talaga makismistisa, and tong Dion, kapag gusto ko yung peachy. And for my lips, gusto ko tong Naomi and also the Zola na hindi ko siya mahanap, naiinis ako, pero sobrang ganda ng Zola, guys. As in, parang siyang brick red. Ganun. Ang ganda niya, lalo na sa lips. So, yan. Next ay for the season of liquid lipsticks. Kung liquid lipsticks lang naman ang hanap nyo, ito ang marirecommend ko. Again, the Colourette Supramattes. Gumawa kami ng parang ad for them. And literal, kami yung nagtetest. Parang kain ng pizza, water test, coffee, mga ganon-ganon. Mismong ako yung nandun and na-experience ko. And I can tell talaga na hindi talaga siya nagtatransfer. I can attest to that. Kasi nga, gumawa kami ng ad para doon. So, alam ko yung feeling ng kumain, ang dami naming nilafang doon, nakakatawa talaga. Masasabi ko talaga sa inyo na maganda yung Supramattes, especially their parang nude lighter shades. Ayan. So, if you're looking for a good liquid lipstick that would last you the whole day, go get na Supramatte. For the last item of the lips, I am really into the Vaseline na Lip Therapy Advanced Healing. Sobrang babaw ko, no? Pero sobrang obsessed kasi talaga ako sa lip balm. Kasi nga, sobrang daming kong tinetest na ang dami kong lipstick, ganyan-ganyan. And ang dry talaga ng lips ko. So, lagi akong may baon na lip balm. And ito yung sobrang minahal ko. Wow, minahal! Ganun. And lastly, again, dahil nga lashes kind of girl ako, ang favorite ko for 2017 ay ang Lash Lab lashes, especially the Kimberly. Sobrang, oh girl, wala akong pake kung sabihin nila ang laki ng lashes ko kasi ang ganda-ganda ko talaga. Wow! Ang feeling ko talaga ang ganda ko sa Kimberly kasi sobrang nakakalaki siya ng eyes, tapos ang ganda talaga nung mga hibla niya. And especially if magagawa ko ng mga shoot, mga ganyan photos, sobrang ganda talaga ng Kimberly sa camera. Pero totoo na pag in person, medyo talaga siya, wow girl, parang nakaka-shock talaga siya. Pero dahil pagdating mo naman sa pictures, ikaw ang pinaka-plakado. So, Kimberly's is the way to go. Ganun. So, for my skincare, ito yung mga favorites ko na tinry ko for 2017. For the cleanser, ito, medyo late ko na siyang nakuha. Parang papunta na sa December. Pero, ang ganda niya, guys. Kung na-proud niyo yung skincare routine ko, iba pa yung ginagamit kong facial wash ko doon. Pero, pinanggit ko doon na kaya ko yun ginagamit kasi wala akong ibang ginagamit. So, yun yung nabanggit ko for my skincare routine. Ito yung the Skintology na Balanced pH Kojic Gel Facial Cleanser. Actually, pinadala kasi to sa akin. Pero, ang owner kasi nito, classmate ko nung college. Siya yung, alam niyo yung classmate niyo ng college, sobrang ganda.
Siya talaga yung para, oh my God, goal. Siya yung ganong klase ng classmate ko nung college. Tapos, sobrang ganda kasi talaga ng skin niya. Like, shit! Ang ganda ng skin niya. Tapos, nung nalaman kong naglabas siya ng skincare line niya, sobrang na-interested ako kasi matagal na siyang into skincare. Noon pa lang, as in college pa lang kami. Ilang taon na yun. Matagal na siya yung classmate kong talagang mas skincare, keme. So, nang nalaman ko na magla-launch siya ng sarili niyang skincare line, sobrang, okay, sige, kailangan ko itry yan. So, she was generous. Nagbigay siya sa akin itong cleanser niya. Balance pa yung pH niya. Say, kapag kasi masyadong mataas yung pH level, it's gonna be drying on your skin. 5 to 6 yung pH level niya. Tapos, para ma-maintain yung moisture sa skin. Tapos, may kojic pa siya. So, iwa-whiten niya yung skin nyo. Kung, alam mo yun, kung gusto nyo magpaputi. Ganun. Kasi sa cleanser, gusto ko rin yung naalis yung may, alam mo yun? Kasi parang hanggat hindi ko nakikita na nagpa-brown yung cleanser. Hindi ko titigilan na i-scrub kasi nga alam ko may natitira pang makeup. So, yan, konti lang konti lang, no? Tapos, ganyan. Kung makita ko yung mga may brown-brown na yung, yung foundation ko humalo na sa cleanser, and ayan. And, naramdaman ko na hindi nga siya ganun, hindi siya dry. If you have the chance, go try the Skintology. I-follow mo siya sa Instagram para makita mo pa yung products na meron sila. So, next ay aking most life-changing na skincare product. Ito yung Laneige na Essential Power Skin Refiner Light. Grabe, pag ginagamit ko to, sobrang, lambot lang. Parang ang sarap-sarap talaga niya sa face. Isa to sa mga holy grails ko na nabili. Next ay sa ating mask. So, for the mask, my favorite is ito, ang nagsalba sa akin sa mga derma visits, ang peel-off mask ng Beautific. Sobrang mura lang nito, ito, 209 pesos sa Watson. Tinatanggal niya lahat ng chismis ko sa face. Especially ang mga bumps, mga blackheads, ganun. Pero again, guys, once a week nyo lang siya gagamitin kasi, or whenever you feel na parang rough na yung areas na to. Kasi, ang tendency kapag lagi nyo siyang gagamitin, gagawin niyang large yung pores mo. So, ang solusyon natin dyan ay i-counter natin with the Pore Clay Mask. So, this is the Pore Clay Mask from Innisfree. It targets to minimize the pores and nagdi-deep cleanse din siya. Next ay itong Pimple Clear Gel from Flawless. Ito yung gel na kapag may pimple ka ngayon, kinabukasan mag-shrink na siya or mawawala siya. Itutulog mo lang overnight. So, this is the Pimple Clear Gel from Flawless. So, that's it for my 2017 favorites. Ito talaga yung pinaka nag-stand out sa akin this year na I could say na regular ko siyang ginagamit last year. Dahil nga 2017 na, yes sir, naglinis ako ng aking makeup kit. Items, stash, whatever shit. So, meron ako surprise para sa inyo. Magkakaroon tayo ng 2017 giveaway. Yeah! I will be giving away makeup items for you guys. So, yan. Ganito karami yung mga... Thank you, Lashla, for the box, no? Oo. Pero ganito karami mga makeup na hindi ko pa nagagamit at nabubuksan. And gusto ko rin syempre i-share sa inyo, guys, kasi nga, kayo naman talaga ang dahilan kung bakit nakakatanggap ako ng mga ganitong bagay-bagay. So, sobrang salamat po sa inyo, HelenOnFleek! Thank you guys! Kasi kayo naman po talaga ang reason kung bakit ako nandito, nakaka-receive ng mga ganitong bagay at nagagawa ko ang passion in life. It's because of you guys. So, thank you so much. I love you. So, what's inside the 2017 giveaway box? Share ko lang, no? Nanilagan ko siya ng YouTube na notebook kasi ang cute niya. So, journal, you know, 2018 journal. Notebook lang siya, pero pwede niyo siyang sulat-sulatan. And baka ma-inspire din kayo maging YouTuber. So, yan, nakakatuwa na ibibigay ko na rin to sa inyo. Meron din tayong Loreal na mga shampoo. The breakout brand of 2017. Akala mo naman kung sino, kung sobrang powerful na established person para mag-award. Ang Vice Cosmetics na, ayan, hindi ko pa kasi ito nabubuksan, so I'd like to share their lip kits to you guys. So, ang shade ay ang Phenom and ang Unicorn. I'll be giving away also a BYS bronzing palette. Ang ganda nito kasi ang dami niyang shade. Ang GG na primer ay foundation creams or para mga BB cream from Dale. Ayan. Meron
meron din ako na dalawang brow pencils from Caroline and from EB. Next ay marami akong mga lippies na isa-share sa inyo. Tints from Glow. Good Vibes na lipstick. Itong NYX na Cosmic na metallic na liquid lipstick. And then, 2 lip liners from the Infallible line ng Loreal. Isang Epic Ink from NYX. And then, dalawa pala yung Cosmic na metallic na lipstick. Ang Fashion Brow na pencil from Maybelline. And then, itong Pomade Crayon from Maybelline as well. Power Curl Mascara from EB. Caroline na eyeshadow palette. Pop Beauty na matte lipstick. I'll be sharing to you guys again a Fiona na colognes, and then itong L'Oreal na micellar water. Ito yung by Face Sparkle. Ang ganda nitong highlight na to. Ilang beses ko na itong ginagamit sa clients ko. Yung Coco na accent nail. Ito pa, meron tayong liquid lipstick again. Nature Skin Secret. Alam ko ang dami niya, but I will evenly distribute them into 2 para dalawa yung mananalo sa giveaway na to. Ang gagawin niyo lamang ay comment niyo down below kung ano ang inyong 2018 resolution, beauty resolution. Say, mag-focus ako sa skincare, magbabawas ako ng paggamit ko ng full pack, or mas magkikilay ako ngayong taon, ganon. Beauty resolution, no? Hindi lang resolution sa buhay, pero yung sa beauty. Para ma-inspire natin yung ibang tao dito sa comment section. Hindi ko masasabi kung anong mali at tamang resolution, no? Pero randomly, I will be picking a resolution sa comment section. Ang gagawin nyo lang, i-comment nyo na lang din yung inyong Instagram and or Twitter account. So, ang format natin, Instagram or Twitter account, tapos sa baba yung resolution, and then comment. Ganon. Like up this video, comment down below yung pinapa-comment ko, and follow me on my Instagram. Sana makasali kayo kasi ang dami nitong makeup na to, and gusto ko tong i-share sa inyong lahat. And, ayan. Pero ngayon, dalawa pa lang ang pwedeng manalo. So, this is my way of giving thanks for 2017, and kayo talaga ang pinamalaking part ng 2017 ko and 2016. Ganun! Ayan. Dahil sa inyo, nagagawa ko mga gusto kong gawin sa buhay. So, thank you guys so much from the bottom of my heart na balot ng taba. Ganun. Thank you guys for watching, and if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up, and don't forget to subscribe. Oo nga, no? Step number 4, mag-subscribe na kayo sa channel ko pagkatapos nyong i-like, i-comment, follow Instagram, subscribe to my YouTube channel naman. Ganon, para naman updated kayo sa aking latest uploads. So, thank you guys so much for watching, and I'll see you guys on my next video. Bye! Bye! Join na kayo sa aking giveaway!